casino. Ikaw, sa invite sila. Yes, invited ako noon. Invited. Invite ako sa watching our videos. Please click our notifications and push click our notification and push that. Basta mga push na. Tara, hamat ang mga to. Please subscribe, sir. Please push the notifications. Please click the notification and please subscribe our YouTube channel. Pa-outro-outro ang kanin mo. O tara na, hamat ang mga to. Ato